Partner! Ay! May kwento! Na naman! Yes! Ang ating Mahiwagang Burnay! Kapag tinanong mo si Boyet kung ano ang gusto niyang maging paglaki niya, isa lang ang isasagot niya. Piloto! Gusto ko pong maging piloto. Oh, nice. Ganda, no? Ako ba, bata ko, partner, gusto ko rin nga maging piloto. Talaga, parang lahat na naman ng mga batang lalaki, No. parang yan ang plano. Ako, stewardess, para may magkaroon akong jowang piloto. ang cute kaya, di ba? Boyfriend mo pilot. At saka Bongga. napansin mo, di ba, lahat ng mga nagtatrabaho sa aeroplano, partner, lahat sila may itsura. Oo nga. Nung magsasawa Hindi ka. merong airlines na walang itsura. Di mo maintindihan. Ba't Meron ganito? airlines matanda na. Matanda rin mga staff. Pero Si Chopper madami po sa kanila, nagsabi nun. mali ba nila kung sila yun? Sa bagay, kung hindi ka naman matanda, ba't ka magre-react? Di ba? Tama. Oh, yan. Pero mostly sa kanila may itsura. Yes. Piloto. Gusto ko pong maging piloto. Iniidolo ni Boyet ang kanyang ama na dating piloto noong nabubuhay pa ito. Natatandaan pa ni Boyet ang mga panahon na ipinapasyal siya ng kanyang ama sa trabaho nito. Isinasakay siya sa tunay na eroplano. Ipinupwesto siya sa upuan ng piloto habang suot niya ang sombrero ng kanyang ama. Uy, di ba bawal yan? Oo nga. Nagpapapasok ka, di alam ah. Correct! Illegal yan, illegal! Ang sombrerong ito ang nagpapaalala kay Boyet na balang araw ay magiging piloto rin siya gaya ng kanyang ama. Pero sa ngayon, dahil bata pa siya, kontento na siya si Boyet sa pagpapalipad ng saranggola. Nay, lalabas lang po ako ha. Babalik din ako agad. Paalam ni Boyet sa kanyang ina. Saranggola na naman! Tanghaling tapat naman, anak. Magpirmi ka muna dito sa bahay. Mamaya ka ng hapon magpalipad ng saranggola. Oo nga naman. Sabi ng ina ni Boyet. Pero nay, bakasyon naman ngayon eh. Payagan niyo na pa akong mag-saranggola. Huwag nang matigas ang ulo, anak ha. Pumunta ka sa kwarto mo, matulog ka at mamaya ka na magsaranggola. Walang nagawa si Boyet kundi sumunod sa utos ng ina. Pumasok siya ng kwarto at nahiga sa kama. Habang nakahiga, ay naglalaro pa rin sa isip ni Boyet ang pagpapalipad ng saranggola. Habang hawak ang saranggola, ay umaandar na naman ang kanyang imahinasyon. Matayog na matayog ang lipad ng saranggola ni Boyet. Kasing tayog ng lipad ng mga ibon na halos sumalik na ang saranggola nito sa pisngi ng mga ulap. Wow! Imahinasyon ni Boyet, wagas ha? Ganyan talaga mga bata makapag-imagine sagad-sagad. Correct. Nakakatuwa. Dahil dito, ay naisipan ni Boyet na tumakas ng bahay para magpalipad ng saranggola. Labis ang kanyang pananabik patungo sa kanyang sikretong palaruan. Pasaway talaga to. Malawak, tahimik, at malayang nakakaihip ang hangin sa sementeryo. Nakakatakot man ang sementeryo, para sa ibang mga bata, hindi naman ito para kay Boyet. Dahil para kay Boyet, ang sementeryo ang pinaka-perpektong lugar para magpalipad ng saranggola. Ano ba yan? Ako pag nalaman ko, kunyari magkaroon ako ng anak, naglalaro sa sementeryo, ganyan. Anak, huwag ka dyan. Pero sa bagay, di ako makakalapit pag gaganon. Oo. Nakakatakot kaya. Pero di ba sabi ng friend nating spiritista, ang mga kaluluwa ay wala sa sementeryo? Pero kahit na. O sabagay. Pag nakita ako nakalabas na ulo ng yung skull. Oo. Sa kalabas sa nicho. Ba't nang ganun yung pinupuntahan mo? Yung mga Minsan, pinupuntahan may mo, mga nakakalat na buto. yung mga pinupuntahan mo, partner, may mga magnanakaw na sepulturero. Ba't ka hinukay? Nakalabas yung bungo. Ba't ka hinukay? Nakalabas yung bungo. Nakakatakot kaya. Basta madali sila nakakatakot sa sementeryo. Kaya hindi ko papayagan yung anak ko na maglaro doon. Eh, hindi mo naman anak, bakit ka ba Oo nga. nangangialam? Bakit ba kasi ako Kaya apektado? nga, anak mo ba si Boyet? Bagamat nag-iisa, ay naging madali kay Boyet na mapalipad ang saranggola niya. Nang magsimulang umangat ang saranggola, ay lalong ginanahan si Boyet. At ilang minuto lang ay matayog ng lumilipad ang saranggola niya. Mababaka sa mga ngiti ni Boyet ang kaligayahan na animoy siya rin ay lumilipad kasabay ng saranggola. Ang kanyang mga paa ay tila nakaangat sa nicho na tinutungtungan nito. Subalit, sa kalagitnaan ng paglalaro, ay biglang nabitawan ni Boyet
ang lata ng PC ng kanyang saronggola. Mm-hmm. Nahulog ito sa ibaba ng nicho. Hala? Sa halip na bumaba, ay tinangka ni Boyet na abutin na lamang ang lata ng PC mula sa ibabaw ng nicho. Nay! May kataasan ang kanyang tinutuntungan kung kaya't nahirapan siyang abutin ang lata. Maya-maya pa'y may isa ng kamay Ay! na unang nakadampot sa lata at iniabot ito kay Boyet. Uy! Sino dumampot nun? Paglingon ni Boyet sa nag-abot ng lata, isang dugo ang bata na nakangiti ang bumulaga sa kanya. Uy! Inisip ko baka naman may subultorero. Oo nga. Baka naman may party mamaya. Baka nga, partner, trick or treat. Oo, napagal lang Correct. yung ng bata. Hindi, tsaka dumaan. Matatakot agad. Kaya nga. Huwag kayo matatakot lalo kung ganitong season. Ang dami talaga naka-costume. Maya-maya pa'y may isa ng kamay na unang nakadampot sa lata at iniabot ito kay Boyet. Paglingon ni Boyet sa nag-abot ng lata, isang dugo ang bata na nakangiti ang bumulaga sa kanya. Nay. Dahil sa takot ay napaatras si Boyet. Nahulog mula sa nicho at nawalan ng malay. Sa muling pagdilat ni Boyet ay tumambad sa kanya ang puting sombrero ng ama niya na nakasabit sa dingding. Nahimasmasan si Boyet at sinabi sa sarili, "Hay salamat, panaginip lang pala." Medyo hinihingal pa si Boyet nang maisipan niyang bumangon. Paglingon ni Boyet sa kanyang paanan, ay naroong nakatayo ang batang duguan. Uy. Hawak ang kanyang saranggola habang nakangiti sa kanya. Uy! Nakakakilabot naman yun. Nakaka-scare naman itong Bernay. Hindi ko maintindihan, partner. Okay. Sumunod sa kanya. Sumunod, hala. ano ba, patay na ba siya? Maaari. Or playmate niya. Or sumunod sa kanya? Maaaring may common interest tong dalawang to. Maaari partner na nananaginip siya. Panaginip pa rin yun. Oh. Kasi di ba minsan kapag nananaginip tayo, akala natin gising na tayo kasi pareho pa rin yung kapaligiran. Tama, parang a dream within a dream. Oo. So akala niya nasa realidad na siya pero nananaginip pa rin siya. Oh. Ang lalim, ayoko ng mga ganyan. Ang dami isipin. Basta nakakatakot. Pwedeng yun. Pwede. Akala niya nasa realidad na siya pero nananaginip pa lang siya. Alam niyo po, ang sarap ng ganong feeling. Na panaginip lang pala. Yung kapag may sumunod sa'yo ng batang duguan, di ba? Mas magigising ka correct, bigla. Na panaginip lang pala. Sana panaginip lang talaga. Correct. Or pwedeng nadiretsuhan siya. Correct. Nategi na talaga. Nategi siya. At yun ay magiging playmate niya sa kabilang buhay. Uy! O di naman kaya, partner, sumunod sa kanya. Pwede. Kasi yung batang yun naghahanap ng kalaro. Oh, at pareho sila ng interes ang maglaro ng saranggola. At yung batang yun kaya naging duguan, nahulog sa nicho din noon. Doon din naglalaro. Naglalaro ng saranggola. Uy! Hindi na ako maglalaro ng saranggola, Sabi partner. ko nga mukha ka naman tanda mo. Saranggola ka pa. Yung nasa lata pa yung PC iikot doon. Oo nga. Ay, naku, nakakalurky naman yung kwento ng Mahiwagang Buray. Sumasabay sa Halloween. Oo, pero totoo yan, partner, yung sinabi mo kanina. Ako naniniwala din ako na wala naman sa sementeryo. Di ba, ang perception natin, lagi tayong takot pumunta ng sementeryo. Correct, di ba? Kasi pinamamahayo ng mga kaluluwa o mga ligaw na kaluluwa. Tama, pero sabi ng kaibigan nating Spirit Questor na ang mga kaluluwa ay kadalasan na matatagpuan doon sa kung saan sila namatay mismo. Oo. Halimbawa, diba? Kasi sa sementeryo, namatay na sila, hindi naman sila pupunta doon. Hindi naman nila alam na doon sila dadalhin eh. Tama. Diba? Natala sila yung nag-ayos ng plan. Oh. Diba? Siya bumili ng lupa. Alam niya na doon siya dadalhin. Pero kaya kadalasan, nasa ospital ang mga kaluluwa. Kasi doon yung huling tagpo ng kanilang ng buhay. Yun daw. So pag-alagala lang sila doon. Correct. So lahat mga nasa ospital ngayon. Tama. Natatakot. Kaya kung mag-isa ka, kukuha ka ng injection, sino yang nasa likod mo? Oy! Ay, nako, nakakaloka mga mga kwentuhang katatakutan kapag linggo ng Halloween. Totoo yan. Lahat yung mga napapanood natin sa TV, yung mga kwento sa radyo, correct, kwentuhan ng mga magkakaibigan, true, kadalasan na kwentong katatakutan. Pero kung ikaw yung tipong talagang takot na takot,
your best armor is always prayer. Tama. Diba? Importante yan mga kaibigan. Magdasal at ipagdasal din yung mga kaluluwa kung feeling nyo may mga umaaligi dyan sa bahay ninyo. Correct. O may mga nagpaparamdam sa inyo na kakaiba. Magdasal ka. Pero alam mo, partner, ang mas nakakatakot, yung kapag halimbawa nagdadasal ka tapos ginagaya ng demonyo yung dasal mo. Di ba may ganun? Ay, katakot! Ayoko na ganun! Tama na, partner! Itong burnay, oh. Ang mga kwento po na may wagang burnay ay mababasa nyo po sa aming Tambalan Facebook fan page. I-search na lang po. Tambalan! Pwede nyong i-like, pwede nyong i-share mga kaibigan. Correct. Eto, ang Tambalan ng isang balasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. At ang aming tanging paalala na dapat ay Memorize nyo na! Sabay-sabay tayo mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!